So mga ko-vlogs, welcome to my channel. So ngayon gagawa tayo ng kari-kari ng baboy. So mga ingredients natin mga ko-vlogs, ito, baboy. Yung ano yan mga ko-vlogs, may buntot. May buto-buto siya. Kasi ito naman gulay natin, sitaw, at saka pichay, at saka talong mga ko-vlogs. So ito, gagawa tayo ng panangkap. Siyempre of course, pampagana, sili mga ko-vlogs. So gagawa tayo sibuyas, blocks, luya, at saka siyempre konting peanut butter at kari-kari mix mga ko-blocks. So mga ko-blocks, simulan na natin. Let's go! So mga ko-blocks, medyo malambot na ito mga ko-blocks. Palambutin muna natin para magawa natin mga ko-blocks ng kari-kari. Butot to mga ko-blocks ng baboy at sa kaunting buto-buto mga ko-blocks. Magigisa na tayo. Itong gagawin ko mga ko-blocks, hindi na ito hiwalay-hiwalay, pagsasama-samahin na natin lahat, pati gulay. Iba kasi kari-kari ginagawa nila hiwalay-hiwalay, pati yung gulay hiwalay pagluluto. Ako mga ko-blocks, isahan lang. Parang champong mga ko-vlogs. Yun mga ko-vlogs, kung hindi ka pa nagpag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel, Edmar TV, and my FB feeds, Edmar TV mga ko-vlogs. So, mainit na. So, yun, sinatulog na yung mantika. So, ilagay na natin ng bawang. Makita tayo ng konti bayan kasi doon pa sausawan natin mga ko-vlogs. Luya ako, mga ko-vlogs, dadalay ako ng luya kasi gusto ko eh. Wala. Optional naman mga ko-vlogs. So, sibuyas. May natira dito, igigisa natin ito ng alamang or balaw sa Bicol. Kasi papait po siya. Lagyan na natin itong baboy mga ko-vlogs. Pinakulaan ko naman talaga itong mga ko-vlogs. Basta baboy. Kaya medyo malambot yan. So, mga ko-vlogs, lagay natin yung pamilin sabaw kanina. Pagpakulo ko kasi ilalagay natin. Blocks ang kapal na natin mga ko-vlogs. Lalagay po tayo ng paminta mga ko-vlogs. Mahilig ako sa paminta eh. Paminta mga ko-vlogs. Magic sarap. Para masarap. Kaya nga magic sarap eh. Konting asin lang. So mga ko-vlogs, lagay na natin yung peanut butter. Nasa inyo ka-vlogs, kung maraming peanut butter lalagay nyo, konti lang. Basta ako, konti lang ako pang ka-vlogs. Ayaw ko yung maraming peanut butter. Tayo mga block ng laurel para mabango. At maglagay din tayo ng konting paprika mga ko-blocks para yung kulay naman yung mga ko-blocks. Yun. So mga ka-vlogs, lagyan na natin ng kari-kari mix.
O kasi mga Koblax, kaunti lang hinahalo ko talagang peanut butter. Ayaw ko ng maraming peanut butter. So mga Koblax, nagpalit ako ng ginawa ko na lang itong yung butane stove kasi nawalan ako ng gas mga Koblax. So lalagay na natin mga Koblax itong talong para maluto na to. Ako mga Koblax, halo-halo na lang yung mga Koblax. Talong. Unahin muna natin mga Koblax itong talong kasi dito matagal maluto yan. Kaya yan muna ang inilagay ko. Ganun ako Koblax magluto. Lagay na lang din natin yung sitaw. Iba ka Koblax, pinapakuluan lang nila itong gulay. Pero ako Koblax, gusto ko, dito ko niluluto talaga. Kasi yung ano yung mga Koblax, yung lasa ng gulay, para mapunta na dyan sa ano, sabaw ng kari-kari Koblax. Lagay na rin natin yung pizza mga Koblax. Yun o. Parang sinigang na o. So mga Koblax, kung di ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, paki-subscribe na lang mga Koblax and click the bell button para updated kayo sa mga bago kong videos in follow my FB feeds mga Koblax. Salamat! Yung hilaw-hilaw pa, hanguin natin mga Koblax itong gulay. Itong pizza. Lalagay natin sa lagayan, sa side natin mga Koblax. Yun o. Yung talong matigas pa mga Koblax. Ang ganitong sitaw rin mga Koblax. Kasi ako Koblax, gusto ko hilaw pa. Medyo hilaw-hilaw pa. Hapos lang mga Koblax. Hindi naman yung hilaw na hilaw. Yan mga Koblax. Nahango natin yung mga gulay. Pero mga Koblax, yung lasa ng gulay dito napunta na dyan. Ang iba kasi pinapakuluan lang. Ako dito lang talaga. Lalagay ko dito. Para dito lahat ang lasa. Yun o. Parit natin ito kasi nga ma-overcook to. Ayaw ko ng overcook. So, ito mga Koblax, mas paritig ka. So, malambot na rin yung talong mga Koblax. Luto na. Anguin natin. Yun o. So, yun na lang natira. Dito na mga Koblax yung gulay. Yan lang natin. Uy. So, ito na mga Koblax, oh. Ito, sarap ng sabong nito mga Koblax, oh. So, luto na itong mga Koblax. Patayin na natin. Mga Koblax, gawa tayo ng sausawan, no? Ay, sausawan. Panimpla nun, kari-kari. Alam mo, ilisan muna tayo. Ito lang itong mga Koblax. Ito lang ginawa ko. Kasi ako lang naman kakain. So, ito na. Sili at saka yung alam mo mga Koblax. Ito, oh. Gawin lang ang konti ng ginawa ko mga Koblax. Hinahan natin yung kapoy. Baka masunog. So, lagyan natin ng konti asukal. Lagyan na natin asukal konti. Yun. Okay na ito mga Koblax. Kain na tayo. Yan na mga Koblax yung kari-kari pork. Ito yung sausawan natin mga Koblax. Yun, oh. Kain tayo! So mga Koblax, don't forget to subscribe my channel Edmar TV. Thank you for watching. See you in Mike's videos mga Koblax.